Good evening. Sibubukela Production, iti Magic Pipe, Director Annabelle Hall, Director Josie Bagaing Chen, Director Gina Ibonye Hip, Director Joe Ramos, ken daytoy numutoy biyan kakabsat, kumagkablaw ti naimbag nga rabi tayamin nga awan iti labas na. Sa siduan ti ayan tayo nga paset iti lubong, naimbag nga oras tayo amin. Sumangbay manen iti programa tayo, ang subsubli iti programa tayo nga dati oras ti Saranay kita kwami iti bileg iti Saranay. So nga every Friday every Friday night 9 p.m. once a week at iti programa tayo nga bileg ti Saranay. Ta pagtutungtungan tayo may panggap iti Saranay tayo. Daw-dawatik man kada kayo nga upat nga agbuy-buya ditoy tata ipaki-share yo lang nan kakabsat. Share. Okay, kablawak man dagiti datidatan ni Rose Ann Lorica Rady. Good evening from Malacca, Malaysia. Ni adik ko nga Vivian from Switzerland. Ni adik ko nga Imelda Pasqua. Good evening. Hello kay Halim Ordinario Nabalta. Happy watching. Good evening, Manang Direct Madi. Good evening to. Good afternoon sa king ka. Afternoon sa king ka ni Takwa, Switzerland. Okay. Inaman pa kabkablaan digiti chapters, officers, members, chapters iti worldwide. Akas iti active worldwide chapter, Saranay Worldwide Malaysian chapter headed by Pres Rebing Ricardo. Saranay Worldwide Kuala Lumpur chapter 2 headed by Pres Lilia Aquino. Saranay Worldwide Kuala Lumpur 1 headed by Tuyno Mutibiyang Kakabsat. Saranay Worldwide Switzerland chapter headed by Pres Joe Ramos. Saranay Worldwide chapters headed by to all the directors. Saranay Worldwide Singapore chapter newly opened headed by Pres Hanawil Ragasen Tangonan. Saranay Worldwide Taiwan chapter headed by Pres Josie Bagaing Chen. Saranay Worldwide Canada chapter headed by Mr. Sir Rogelio Tolentino. Saranay Worldwide Madrid, Spain chapter headed by Cheryl Angara. Saranay Worldwide Hong Kong chapter headed by Pres Gina Ibonye. Saranay Worldwide Riyadh chapter headed by Marvic Wandazan. Saranay Worldwide Lebanon chapter headed by Annabelle Tolento Batad. Ken ada iti meron po tayong dalawang chapter na hindi ko pa po binanggit.
Bahrain at saka Kuwait. Hindi ko pa po nakuha kung sino yung mga ano nila doon, mga presidente o ano, wala pang submission pa po sa akin. So, hindi ko po siya may i-update muna at may i-announce. Mayroon din po tayo dyan sa Rojas Isabela, headed by Treasurera Nena Nagong. Agbalinto nga presidente isuna po iti parte ti Isabela ni ading o manang Nena Nagong. And then kastamot i-DJ Cagayan, kabagyan tumot lang ni Director Annabel Hall. And then the party of Ilocos, adati kat katungtungkon ti parte na ti Ilocoson. And then kastamot iti parte na iti Pangasinan, Binalunan. Adda kanu ti mas magmanod ta nga i-open ta nga chapters. So go lang tayo Kasuranay Worldwide regarding about sa mga chapters natin. Para lumago tayong lahat at dumami ng ating mga members worldwide. Okay, shout out. Pwede kita simrakan. Hello kay Ading Bing Dismayapolis. Hello. Hello kay Press Lilia Aquino. Good evening. Hi to Vice President Prado Carmelita. Happy watching. When man ang afternoon dito ko na ni Europe tapta ko na ni Ading Bibian. Good evening kay Press Ribing Ricardo. Good evening kay Director Joe Ramos. Good afternoon. Afternoon sa kanila daw. Switzerland. Good evening, good afternoon Kingka, Director Joe Ramos. Good evening kay Kabagis Marisa Cardenas Montero. Happy watching kay Sis Tessie Bueno. Alright. Ikang kapati baro ta intay talakayan iti policy tayo. Idaw-dawat ko man kada kayo amin kakabsat nga dating nga apong iti programa tayo itan. Kung pwede po, paki-share lang po yung programa natin para mas madami, mas masaya po tayong lahat. Thank you. Good evening. Happy watching kay Janice Cadente. Happy watching. Okay, ikang kay pa iti sonata. Malpas dito sa tayo ko. Ag-start na anuin natin yung policy po natin. Speaking of reality, dahito man di may isang kantang maipaay ka lang iti lalaki nga saan da natakdiran ti kinalalaki da. Dali tayo kwat ni. Kanta ay karubang nadaman kinagpaiswanan na ay ket respeto para kanya data narigat ti nagbaling nga kasasaad da. Ay na? Ngem nagmayat ni buyaen. Haha. Para kanya shake rap. Nagtarakit ukis mo, nagtaer di takder mo, nagtakel ang mases mo, burburan ko'y barubong mo. Kabut-buting, day kalangan, pati tirong apandakalis yan.
that's it. Ano ba? That's it. All right. Okay. Dagitayan pa nga nag-share. Pakishare na lang po para especially sa mga, meron na po ba ditong mga taga-Canada chapter, taga-Riyadh chapter, Lebanon chapter, director, dapat ada mangi share kanya da DJ ko ayan ti di mainti page tayo na pa awan da pa nga taginti page tayo tapno haan nga masayang dito panagikote kastay tayo policy tayo. Nalawag met lang kadi kakabsat ti dating na kanyayo. Good evening, good afternoon kay Sexy Dina Domengsil. Naimbag nga rabi aming nga viewers, Malaysian chapter organization and to all chapters coming from Press Admin, Press Ribing Ricardo. Admin Press Ribing Ricardo and Press Lilia. Isala tayo pa kung na ni Mami Nancy. Good evening kay DJ Klang. Hello. Okay. Mapan tayo ti puros Ilocano po tayo ngayon. Hindi pa po na i-translate ni Director Joe Ramos ay say Josie Pagainchen yung Tagalog version niya. Pero in English po, meron na po siyang English version. Ipo-post ko, try ko po i-post bukas. Pero nasa ano na, nasa GC na ng mga presidente ng worldwide yung ano natin, policy English version po natin. Itong hawak ko po ngayon is Ilocano version. Translated to Ilocano. Ito po yung form natin ito po yung form natin for application form para po sa mga mag-members. So, na-forward ko na rin po ito sa lahat ng yung doon sa GC ng worldwide presidente at daamin di Jayen. So, naitid ko dito din, naibigay ko na po lahat ito. So, kailangan i-save nyo po lahat po ng mga presidente, kung sino yung representative po doon sa GC ng worldwide. Kailangan pong i-save ito para kung may mga members kayong ipo-forward nyo na lang po. Hindi yung tuwing may magme-member sa inyo, hihingiin nyo sa akin o sa ibang mahirap din po yun. Kaya kailangan i-save nyo po sa inyo na, sa mga presidente. Kailangan meron po kayo nito. Including our policy. Ito po yung policy natin. Including po ito, kailangan pong i-save nyo rin po ito para ipo-forward nyo na lang po sa mga members ng worldwide. Kung sino po yung mag-a-apply o mag-fill up ng form o whatever. Kung malapit din po sa mga, kung nagkikita-kita po kayo every Sunday o what, pwede nyo rin siyang i-photocopy and then give them 1 copy for those members po. Kailangan po nila, bigyan natin po ng kopya. Ganun. Kung nasa malayo po kayo, pwede naman yung i-send by email or through to by sending messenger or WhatsApp.
Okay, let's move on to number 1. Form fee is 300 peso. Ket tibayadan iti membro amapan nga anamungan iti pagalagadan nga intuyang ken inaramid iti Saranay Worldwide Organization. Agraman metten iti pagalagadan iti country ken chapter. Okay, so bawat members po ng chapter natin na ipapasok po natin is 300 pesos po ang bayad. Last time sa DLS po is 500. Now, ibinaba po natin ng 300 pesos po ang bayad natin. So, yung mga member, magaan na lang sa bulsa nila na 300 pesos lang ang ibabayad nila sa form fees registration po natin. Okay. At yung form po, manggagaling sa iba't ibang chapter, kung saan ka nakabase, kung saan worldwide doon ka nakabase, kung saan humingi lang po kayo sa presidente nyo or sa secretary ng chapter nyo kung meron na kayong secretary sa mga baguhan. Ewan ko lang kung na-form na nila yung especially I heard Saudi Arabia, they have 10 members na daw din. So hindi ko lang alam kung meron na silang wala pang submission sa akin ng name list ng officers nila. Lahat po yung mga bago, kung meron pong marami na po silang members, yung mga newly open chapters, kung nakabuo na po kayo ng mga officers nyo, isubmit nyo po. Kayong mga papresidente, pwede nyo pong isubmit yung mga list, name list po. Kukunin ko po yan. Kahit old chapters, kailangan din po lahat yan. Na isubmitan nyo lahat yung mga name list ng mga officers is chapter po para alam natin kung sino yung mga nasa listahan ng mga officers. Okay, let's move on to number 2. PID ket maaramidan iti duma-duma nga paset iti pagilyan wenno dino nga chapter nga masakupan iti Saranay Worldwide Organization. Okay. So, yung ID po natin, nakakagawa na po ako ng format sa babayata. Na-forward ko na rin doon sa GC ng mga papresidente na yun po yung ID natin kung saan nakabase, hindi kagaya dati po na lahat sa Pilipinas. Aantayin pa po natin doon ang gagaling sa Pilipinas, yung mga ID natin na ipo-forward nila sa atin from Philippines to abroad. So ngayon, iniba po namin, ang gagawin po natin yan para mas madali, kung saan ka nakabase, kung saan yung country mo, doon ka na rin magpagawa. Kaya gumawa na po ako ng format na naipasa na rin doon sa GC ng mga presidente, yun na lang po ang sundan natin. At dyan na po rin pong magpapaprint dyan sa kung saang bansa ka nakatira o nagtatrabaho, doon po. Maliwanag po! Maliwanag, Kasaranay. Ay na. Naman dito manang jura mo 600 utang ko kin ka, tig 300 kami kinila kay ko ba berong ko. Ay na, po yung broadcast na pa dito yung dongo. Ay na. Okay, let's move on to number 3. Apaman na makabayad ti may sa miyembro, insigida nga maisurat itinagan iti Saranay Worldwide data records ken mainayon metten iti Facebook account na iti Saranay Worldwide Organization page may sirek metten iti Saranay group chat. Okay, so lahat po ng mga presidente, hinihingi ko po lahat sa inyo na lahat po yung mga members nyo at pwede, di ba, dalawa yung page po natin, Saranay Organization and Saranay Bileg. So yung Saranay Bileg po ay under public, and then yung Saranay Organization exclusive for the members only. Sa members lang po natin dyan. So yung members po, kapag members nyo po, kailangan nyo pong ipasok doon sa page po ng organization.
na nagpapakita na doon talaga ay isa siyang membro ng Saranay Worldwide. Lahat po ng mga kasi nakikita ko doon is almost 100 plus lang, pero ang alam ko yan nasa 200 na tayo during my data submission. So dapat yung mga wala pa doon, dapat maipasok na doon sa natin, sa ubong natin sa Facebook page natin na organization. Sa Bileg, okay lang yan sa Bileg kasi naka-public yan. Pwede lahat dyan. Okay. Let's move on to number 4. Agbayad ti may sa miyembro iti 1,000 pesos no adda member ang mapumusay. 500 met no adda ti pumusay nga anak, asawa, kabsat, naganak ti mismo ang miyembro. Alright. Okay, ito po kung ang isang miyembro po ang mamatay. Ang contribution po natin is 1,000 pesos po yon. So, bawat tayo isang member, magkukontribute po tayo ng 1,000 pesos. And then, para po sa beneficiary natin is 500 pesos. Hindi po na iba yun. Parehas lang din po ito sa dati, sa DLS, parehas lang din po. Ang bumaba lang sa atin yung registration fees. Okay? So, yung 1,000 na yun, kapag halimbawa, isang member po ang patay, okay? So, 1,000. Kapag dalawang member po yung namatay, so that is double, that is 2,000. Okay. Kapag tatlong member po yung namatay, so ibig sabihin, that is 3,000 pesos. Alright. So, kapag alimbawa, beneficiaries mo, anak, ama, or kapatid, yung mga namatay, that is 500 pesos. And then, kung yung buwan na yun po, ilang buwan po ilang tao po yung namatay na beneficiaries, let's say for example is 3 or 4. So it will be divided into 3 or 4 yung total worldwide collection natin. For example, for 400,000 pesos for example. If beneficiary po ang mamatay, so kailangan po natin yan i-divide into 4. Ganun po yun. Pero, exclusive po tayo ng mga members ng Saranay. Dahil hindi na rin natin i-divide dyan. Ang hirap mag-Tagalog. Pilipit talaga yung dila ko pagdating sa Tagalog. Mas mabuti pang mag-Ilocano na lang ako maghapon. Ay nasakit ti dila. Okay, agbidabidal na kon. Okay. So, DJ, yung 1,000 po natin, so, 1,000 kada member, hindi po madedivide yun. So, ibig sabihin, pag dalawang member po yung patay, so, that is 2,000 pesos po. So, tigo 1,000 sila. Walang madedivide po doon. Let's say, 400,000 yung collection. Sa iyo yung 400,000, sa akin din yung 400,000. Ganon. Yun ang kalakaran ng Saranay natin. Exclusive for the members of Saranay Worldwide. Ayan. Ay na. Natarusak mo itlaing. Nagrigat. Nasakit dila ko. Uminaw makpa. Okay. Let's move on to number 5. Numaikat, agikat ti may sa miyembro, saanan amay subli dagiti na ibayad na para iti Saranay, kadagiti pimusay, agraman metten imbayad na para iti form na. Alright? Ito po, kapag natanggal po kayo na isang miyembro na, hindi, let's say for example, hindi na po kayo nakapagbayad ng twice, kasi may provision po tayong 2 months provision. Halimbawa, yung first month mo, hindi mo nabayaran, and then for the second month, hindi ka na naman nagbayad, that is automatically, yung pangalawang buwan po, automatically, you kick out. Ganun lang po yun. Wala pong abono, wala pong maging straight at saka maging po tayo dun sa binabayaran po natin. Kailangan, meron tayong iniisip na obligasyon pagdating sa ganyan. Hindi na po natin kailangan na text ka ng text o doon sa tao na depends na rin sa mga chapters yan
kung ano yung member, kung nakikita nilang nakakapagbayad. Kasi meron din yung mga members na binabayaran mo, tapos pagkatapos noon, nakatatlong buwan ka ng bayad, wala namang bumabalik na bayad. My goodness, ang hirap pong maningil. Okay, now, basta wala na pong maibabalik na bayad. Especially po sa mga chapters na yung chapters, halimbawa yung mga members, may contribution sila, monthly dues, okay? So, wala na po kaming pakialam na directors doon. Wala po akong pakialam na directors doon, yung pera nyo, kung halimbawa may monthly dues kayo na 10 ringgit or 10 euro or whatever, kung magkano man yung monthly dues nyo na yun, kasi usually normal lang po yung monthly dues, fees nyo dyan sa bawat chapters. So, yun po, parang itatago nyo rin po yun na parang pondo po ng chapters nyo na para may pera ko. Let's say, for example, maybe twice a year na may outreach tayo. Let's say, maganda rin yung tutulong tayo ng bandang Cagayan, Mindanao, bandang Ilocos, bandang Isabela. Ayun, kung mag-outreach tayo, at least kung gusto nyong mag-contribute one day at a time, then, okay, mag-contribute. Ganun lang yun kasimple. Pero hindi lagi. Hindi tayo lagi kasi alam din natin lahat na mahirap ang maghanap ng magkuskus ng kubeta. Ang hirap. Nako, orela agkapkapuyon to tay ima mo na agsulsulsulon nga og pinpinta kad aglalaw kita nagrigati kwarta anay. Po unayon sa. So, so amin nga ibaybayad da po, awan iti maalada, especially numatay, dagita contribution nyo, yung mga ikinontribute nyo po na 1,000 o 500, syempre napunta na po yun dun sa natigok, di ba? Bakit kayo nyo pa kukunin? Wala na yun, wala na kayong makukuha doon. Wala na kayong makukuha doon, di ba? Kasi napunta na dun sa natigok yun sa patay, sa nga member ng namatay, or doon sa beneficiary. Ano ang kukunin mo dun sa chapter? Ano ang kukunin mo sa amin na mga directors? Di naman namin tinago yung pera. Tama po ba? Tama po ba ako? Correct or not? Ganun lang po yun kasimple. Hindi ka kasi mayroon kami, usually, previously, may naririnig din kami kasing mga, kukunin namin yung yung mga monthly dues namin, kukunin namin yung mga, ko yan. Naranasan ko yan sa chapter ko. Hindi lang sa akin, sa mga ibang chapters din, nakadanas din yan. Kakabsat, ang masasabi ko lang po mga kapatid, yung mga contribute nyo po yan sa mga chapters, hindi po namin pakikialaman yan kung ano po yan, yung mga nyo, mahirap po yan dahil pera po nyo yan, at saka bahala rin po kayo mag-usap kung may terms of condition kayo sa each chapter nyo, nasa sa inyo po yan, gagawa po kayo ng terms of condition dyan sa loob ng chapter nyo. Huwag nyo lang kaming idadamay ng mga directors. Dahil ang gusto namin ng mga directors is straight. Ayaw namin yung ganon o ganon. Mahirap. Dahil mahirap magkano. Mahirap. Nakuha nyo yung sinabi ko? Ganon lang yun. Ay na. Okay, let's move on to number 6. My goodness. Umiinit. Tipidis-pidis ko. Okay. Number 6, dagitimet binaybayadan when no monthly dues iti chapter when no nyaman nga kontribusyon iti mismo nga chapter naket agpanurayan nga regulasyon iti naaramid iti kada chapter ket awanen pakainaigan na iti saranay worldwide main. So meaning awan pakainaigan mi yan ay bagak magkanya ito tayo kapsat, nasabi ko na po sa inyo lahat na wala na pa akong pakiano doon, pakialam sa mga yung mga nandun sa sa chapter nyo kung may monthly. Usually kasi mga chapters yan, meron din silang monthly dues yan every month sa mga members. So yun po yung iniipon nila na para sa pondo nila. Let's say meron kami sa mga chapters for example kami dati kumukuha kami sila Serdan Langgaman.
kinukuha namin sila papunta dito. So, syempre, gumagastos din kami. So, nanggagaling lahat sa bulsa o sa ano yon hindi. Nanggagaling sa mga monthly dues, yung sa mga ano namin, mga contribute. Ganon. Yung mga nanggagaling doon sa sobra-sobra ng pera. Ganon. Ganon lang yun. Lumilipad yun. Lipad lang ng lipad. Alright. Number 7. Saan meten nga maipaayan iti saranay dagiti miyembro nga agikat wenno maikat ti panakaikat na ti maysa a miyembro ket agpanuray nga pagalagadan ti maysa a chapter may namungan dagiti miyembro. Okay. So, halimbawa po na umalis ka sa saranay at hindi ka na nagtuloy po na nagbayad or umuwi ka sa Pilipinas, for example, doon ka na po na, hindi mo na po na ituloy. Pero nagko-contribute ka po dati-dati, lagi. Let's say, nakakapag-contribute ka ng 1 year or 1.5 year. So, yun po yun is hindi na po makukuha yun. Wala po kayong makukuha o hindi na po kayo masasaranayan. Gets nyo po? Basta 2 months po ang pinag-uusapan natin, may provision po tayong 2 months. Kung 2 months po, automatically na walang bayad, automatically kick out po yun. Wala na po. Kahit nagtintinag ka, iti duatawin, wenno makatawin. Wala po yun. Hindi po yun. Dahil ang inaano po natin dito, yung pangalawang 2 months provision na nagbayad ka o hindi, ganun lang po yun, kasimple. Kasi, alam po natin na hindi naman po itinatago yung pera na ibinabayad nyo. Tay kunakon, na ipanan kan tay patay, natay, kasjay, kasimple na, kakabsa. Okay, let's move on to number 8. Amin nga nakabayad iti form na isudalaeng iti maipaayan iti kas pamaneknek nga miyembro iti saranay worldwide. Alright? Kung nagbayad po kayo, halimbawa nagsubmit po kayo sa amin o sa GC ng mga papresidente ng tag nito ng mga name list ng mga members nyo. Pero wala po pang natanggap na bayad sa Pilipinas na kay Treasurera Nenanago na report na galing kay Treasurera Joe Ramos o Director Ramos Joe. Yung mga pangalan po na yon, kung wala pong naibigay pa na bayad, at least abisuhan nyo si o yung presidente nyo ang makiusap doon sa amin doon sa GC namin na po presidente, kung paano ba yung terms ng pagbayad nila, kung ibibigay na ba. Kasi ang kailangan dito po para kasi ang saranay po natin yan, halimbawa kung aksidente o makimat o mano ka agad-agad po, pwede kang makakuha kasi aksidente po yon. Hindi ka pa nakapagbayad ng 300, paano mo masasabing member ka, di ba? Hindi pwede yun bad yun. Nako. Okay. Number 9, masaranayan nga insigida when no mga paunaan ti partial. Iti 10,000 iti nagminatay when na miyembro ang nagminatay ngem na ipauna a partial ket maikat tumet laeng apaman nga maiyawat ken kuana iti pakabuklan iti saranay collection. Alright. Okay. So ito po, hinihingi po namin lahat ng chapters kung pwede po, especially sa mga kung kami mga datihan, may mga contribute na kami yan. Meron na kaming funds sa Pilipinas kay Treasurera Director Joe Ramos, under Treasurera Nenanago. Siya po yung naghahandle doon ng mga funds natin. So, yun po, nagbigay po kami ng, let's say sa chapter ko dati, nagbigay po kami ng 20K, and then Malaysian chapter is 20K, sa mga ibang chapter is 10K. That is for the partial payment po. So, partial payment during na dun sa group mo, sa chapter mo may namatay, for example.
agad-agad papadalahan ni Treasurer na nanagong yung saranayan agad yung nagminatay po na beneficiary o member. So may matatanggap po siya kaagad-agad. Para kasi syempre yung collection natin, aantayin pa po natin yan ng medyo mga 3 weeks, 1 month before na ma-collection natin worldwide. Syempre iba-ibang chapter, iba-ibang bansa yung galing yung pera na yan. Hindi naman iisa lang na pinanggalingan kaya madali. Kaya meron din yung take times din natin na i-collect yan by chapters. Okay. So, yun po. Inihingi ko po sa mga chapters na kung pwede, kung medyo madami-dami na sila, kailangan pong magbigay ng fund na 10K doon po sa Pilipinas. Para meron po tayong pang-partial sa chapter nyo. Ay, kung for example, at kung ayaw nyo naman ng merong partial at gaantayin nyo lang yung collection, nasa sa inyo po yon. Pero bawat previously na ginagawa ko, kasi ako yung worldwide secretary po, ang ginagawa ko kapag meron ginagawa namin ni Treasurera Jo Ramos, kapag gano'n na kami mag-usap dyan, dahil ipopost po namin yung resibo na yun po ay nabigyan po ng 10K o 20K na partial payment. Yung nasaranayan po agad-agad. At least, syempre mahal ang kape, mahal ang asukal. Syempre kailangan po din natin doon sa Pilipinas, especially sa mga natin doon, mga tawag nito, mga family natin na nagpasina. So kailangan po pambili agad-agad. Sagip ba? Sagip agad po. Ganon, sasaranayan agad-agad. Ganon. So meron po yung matatanggap agad na pera. Ganon po yon. Habang ginaantay po natin yung collection natin worldwide. Kasi marami din pong, usually, syempre, basing on my experience, marami din talaga yung mga members na previously na nagminatay na, kailangan talaga nila yon, yung partial payment agad-agad. Syempre, pangpauna nila sa kabaong. Ganon. O iutang na nila ng kabaong. Ganon yun. So, dapat maintindihan natin. So, iniisip lang din namin yung nakakabuti sa ating lahat na members. Ganon. Alright. Let's move on to number 10. Masapol ang nakabayad wenno agpalabas, iti tallo a bulan, iti may sa miyembro, kasangwanan nga umawat iti saranay. Okay. Yung member po, pag nag-member po kayo, for example, mag-member kayo today, you will be calculated, kung may namatay po ngayong buwan na to, you will be calculated already automatically 1 month. Kasi nag-contribute ka na po ng, mayroon ka na pong saranay na 1 month yun. Nag-contribute na ka. Nag-contribute na ka. Excuse me. Don't disturb me. Don't distract me. No, I'm using now. Okay. For example, and then, so this month, nag-member ka, month of August. And then, may namatay po. For example, this month, may namatay po na isa. Ngayon, buwan na to, for example lang. So, magkokolekta tayo ng bayad. So, meaning to say, automatically na 1 month ka na po yun na tag nito, na yung sa provision natin na 3 months po. Tapos, and then next month, August, September, October. So, mag-automatically active ka na sa October. Ganun yun. So, 3 months yun na talagang aktibo ka na makakuha ng saranay. For example, pero kung halimbawa ang isang beneficiary ba yun? Isang membro ba yun? Dali baka magkamali ako. Hindi. Membro yun. Wala po tayo sa beneficiary, sa membro po. Kung yung agad-agad mamatay yung members, kahit member mo lang po ngayon, bukas mamatay ka, masasaranayan ka po kung aksidente po yung patay mo. Ganon. Aksidente, atake, nakimat, ganon.
nabangga or ano, whatever na aksidente. Basta aksidente ang pagkamatay. Okay. Saan na masapol ang mayuray iti 3 bulan ti may sa miyembro ket na aksidente na atake wenno nakimat. So, no need to wait 3 months po. Kung yung isang miyembro ay na aksidente, na atake o nakimat, na masao, hindi na po natin kailangan yung antayin yung 3 months. Ang aantayin lang po natin is yung mga beneficiaries. Ganun po yun. Kasimple. Okay, let's move on to number 12. Dire-diretso ko na po to hanggang matapos para mamaya lumabas na yun. Okay. Sandali, may question ba kayo? Tignan ko nga. Daldal ako ng daldal dito. Okay, wala pa namang question. Kung may question po kayo, mag-comments lang po kayo dito sa ano natin, programa po natin. Pwede po kayong mag-comment dyan. Nandyan po yung mga co-directors ko, yung mga co-press ko na datihan na alam na nila ng policy, ng kalakaran ng policy. Pwede po silang sumagot. Sila Admin Press Reving Ricardo, pwede po silang sumagot dyan. Sandali lang makulit tong anak ko eh. Na. Alright. Ingga na nga patay awan maawat na Press Reving Ricardo. Anaman tinatayon. Bing apples. Wag na lang magpakamatay, awan iti maawat na nus. Wait, ang kahit pagpakamatay, nanginatilungon, di Pilipinas, ay na. Diyos ko, Marimar. Okay. Okay. Masapol, number 12, masapol nga maipresenta ti ID that certificate, form, valid ID, ken listaan, iti nagbayadan iti membro no kasta nga ag-claim iti saranay. Okay. So, you need to represent your yung ID po ng saranay. That certificate, yung form po na pinilapan nyo before or valid ID at saka listaan po ng nagbayaran nyo buwanan sa mga chapters nyo. Mahahanap nyo po dyan sa treasurera, sa presidente at saka secretary. So yun, di ba, kapag nagbabayad kayo ng ano nyo, tawag nito ng saranay, so kailangan po yun na ililista ng treasurer o yung secretary, yung pangalan, nakapaid ka. So sunod-sunod lang po yun. So, sandali lang. Usually, alam na lahat yung mga old members, alam na nila lahat yan. Parang ganito po. So, kailangan po natin yan, yung ganito, naka-paid by buwan, by monthly, ipipaid dyan ng mga, ito po yung mga name list ng mga members, and then monthly start from January, February, March, April, kung paid po kayo, kailangan po lahat ito. Dito po natin, at saka, as of now, ako pa rin ang magdedeta kasi wala pa kaming admins na tinitignan pa lang namin. Ako pa ang magdedeta sa lahat ng mga submission kung may mamatay itong, let's say for example, meron po tayong patay this month.
isasubmit pa rin po lahat sa akin yung mga worldwide na listaan ng mga collection name list ng active members po. Kasi ipapasok ko po lahat sa data sa computer. Doon po natin magti-trace at makikita kung nagbabayad ang isang membro or nagbabaktaw, naglibta-libtaw or ano. Kasi usually, previously, basing my experience on the other side, ganun po ang nangyari. May mga nakabayad ng 2 months, pero tayo, nagbabayad tayo ng monthly, and then sila hindi. Nung idineta ko na, doon ko na nakita. So, ganun po ang gagawin natin para sure po tayo sa mga bayarin at saka binabayad ng mga members natin na talagang nakabayad sila at naka-record. Ganun lang po yun, kasimple. At saka ito, yung listahan na ito, kailangan po namin ito habang pag may namatay po, kailangan ito po yung isa na isubmit. Bali, 4 po yan yung hahanapin namin. Ang form, ang nagbayaran, ang ID, at saka death certificate. Kung yung isang membro, for example yung membro po na namatay na 3 months lang, kailangan po namin ng ano yun, doctor certificate or ano po. Kasi 3 months lang po siya nagbayad. Ano ang case ng kinamatay? Kailangan namin po yun. Kung let's say, for example, siguro 5 months, 7 months is acceptable. Pero kung 3 months lang po namatay, bakit? Ang bilis. Parang ganun nag-member siya. Maintindihan po namin kung inatake o ano ba yun, tawag nito, nakimat o na-aksidente, okay lang, acceptable po yun. Pero yung 3 buwan po lang na nakabayad pa, yung members na yon, and then tatanggap ko na ng 500,000 pesos. Inay, ang laki nun magkano lang contribution mo? 1,500 o 2,500 lang? Ang laki-laki kaya nun. Oh, Diyos ko. Ang swerte, parang nalo ka ng wete. Hindi, mura na yun sa wete. Sa loto na yun. Ganun lang yun. Kailangan po namin yun, Bali, 4 yung hahanapin po natin dyan. Okay, let's move on to number 13. Malapit na tayo. 2 stanza na lang. Okay. Maikat, iti 15%, iti pakabuklan, ang saranay, amaawat, iti maysa nga membro no nagminatay daytakit 15%, iganan, iti presidente, treasurera, akas security, bond security deposit, iti may sublimit laing dayta 15%, iti nagminatay kalpasan titwa nga tawon nga panagtultuloy na nga agbaybayad. Alright, ito naimas. Okay, ito yung 15% po natin. Okay, let's say for example nagminatay ka po. Okay, nakolekta na po lahat yung natin, yung collection natin. Alright, so i-calculate po natin lahat dyan, and then magtatanggal po tayo ng 15% as a security bond, security deposit po sa chapter. Kasi alam nyo kung bakit po. For example, nagminatay ka ng nagbayad ka lang ng 4 na beses, then nagminatay ka na, so tumanggap ka ng 100,000. So, 4 na beses ka lang nagbayad. Lugi naman po yung mga nagbabayad ng matagal na hindi pa nagkaminatay. Pero wag na po nating antayin na mamamatay yung mga iba. Hindi, ganito po yun. Oo, basta yung let's say, nagminatay ka po by 100,000 na tag nito na matatanggap. For example lang 100,000 yung matatanggap mo. Tapos, i-deduct po namin yung 15% yun po ay hold po ng chapter, treasurer, o presidente o treasurer po ang mag-hold niyan. Depende sa usapan na nila yan. So, yun po, ikikip po yun ng presidente o treasurera sa chapters na habang within 2 years po yun. And then after 2 years, pwede pong ibalik yun doon sa tao na miyembro. Kasi pera niya po yun. Kapag tuloy-tuloy po siyang nagbayad by monthly na pag may namatay, tuloy-tuloy po yung pagbabayad niya po ng saranay. Ganon. May babalik po yun. Kung sakali na
hindi itutuloy ang pagbabayad na yon at umalis na siya, for example, yung pera naka-hold yon, di ba? Wala po siyang makukuha. Yun po ay ang presidente o treasurera o chapters, ibabayad po yan, monthly pa rin. Ibabayad po rin yan. Let's say for example, yung 15,000 pesos for example, monthly pa rin na ibabayad yan monthly. Hanggang maubos yon. So parang nagko-contribute pa rin siya. Pero hindi na siya, kick out na siya, hindi na siya masasaranayan. Ibig sabihin kasi umalis na siya eh. Hindi na siya naglabas ng ano. Ang ginamit na is yung yung security bond na yung ginamit. So yun po yung matakaran dito, yung kalakaran ng saranay natin. Hindi po niya makukuha yan kung umalis na siya. Ayaw na niya eh. So ang gagawin natin yan, ibayad natin yan kada buwan. Ang presidente at treasurera, yung security bond na yan, ibabayad dyan kada buwan. Para parang nagbabayad pa rin yung tao. Ganun yun. Hindi man dahil tuyin. Kung sa unyod tuyan. Numatay ti sarap. Aruden ket HB kasaman admin Rebing Ricardo ay na. Manang kasano kas pangarigan nalipatan na nagang-angis ket aksidente ajay. Ano na ito question mo, Bibian? Ay apo. Nalipatan na aga nga sa dapat taong malipatan na aga nga sa nay. Ay na, matayak Mildred. Okay. Director Gina Ibonyo Yip, baka at dati makita that DJ death certificate nakakabil tumit jay HB sa andanton nga met nga siguro kabilin nga natay tiganas ay naglalaok kayo apo una yan kabsak ay na baka adda siguro audit bing dismaya Apple's case accident yun kung kuna naman mapreserve yun lalaok kayo okay let's move on to number 14 okay agbibingay ti amin nga minitay ti beneficiaries ti 500 pesos kas na ibagaktat tayo kakapsat bayadan ti membro no dua wenno nasusurok iti matay a beneficiary iti may maysa a membro iti may maysa nga bulan. Alright, so for example kakapsat yung isang buwan po yun, 3 ang patay, sabihin ko na naman sa inyo madidivide po yun. For example din yung membro isang account lang po siya, dalawa yung beneficiaries niyang namatay, na aksidente. In one time, in 1 month. Alright. So, yun po, ang ano po niyan, isa lang po talaga ang mabayaran doon. Kahit dalawa po yung beneficiary niya namatay. Alam niyo kung bakit? Dahil isa lang po ang account na binabayaran niya. Hindi po fair sa mga ibang members na nagminatay na kung doon kayo magkakat na naman ulit na dalawa yung kukunin mo. Hindi po fair yun. Dahil isang account lang po yung binabayaran mo eh. So hindi ka pwedeng kumabig ng dalawa. Isa lang din po ang kabig kasi isang buwan ka pong nagminatay at saka at the same month na yun po na nagminatay ka. So, kailangan po isang account lang po yun. So, dalawang patay mo sa buwan na yun na isang pamilya, dalawang beneficiary, isa lang po ang makukuha. Kung dalawa po yung account mo at dalawa yung binabayaran mo, so, kumabig po ko ng dalawa. Dahil dalawang account po yun. For example, me, or Maring Annabel, or Maring Joe Ramos, they have a few accounts kasi sa mga kapatid nila. Ilan yung binabayaran nila. So, naka-entitled sa mga beneficiaries just like me. Kapatid ko, naka-member. Ako, naka-member. So, beneficiary ko yun. So, I can take 2 accounts. Kasi nga, 2 accounts, dalawa nga yung account. So, maganda po kapag magdalawang account po kayo. Kaya, i-member nyo na po yung mga kapatid nyo. Ganun lang po yun kasimple. Naawatan. Han nga mabalin baka agminatay ka.
man kinudunga ti beneficiary. Kung ayaw man nga ti no beneficiary ko makaawat ti amin. Dahil tanto ko ti bagbagayong irik-rik yar kada kita pa presidente yo. Kada nun yan tudda, kada kami hayhaan kakabsat kasi isa lang po yung account nyo. Kung dalawa pong account, okay lang. Pero ang problem, kung alimbawa, for example, this month namatay yung isa, and then next month namatay yung isa, wala pong kaso doon. Makakakuha this month, makakakuha by next month. Wala, masasara na yun this month, masasara yun itong sa susunod na buwan din. Kung pamilya mo pa rin yung namatay. Ganun yun. Basta wag lang sa isang buwan silang magsabay. Ganon. Kung isang buwan lang magsabay, isang account lang yung bayaran mo. So meaning to say, you only can take one account, not two accounts. When maawatak direct match ka na ni pamanang domengsil. After 2 years po na nagbabayad, di na mababawasan ng 15% po na matanggap. O yeah, sabi ni Director Joe Ramos, within after 2 years po na nagbabayad po kayo ng diretso, wala na pong bawas siya na 15%. Hooray po tayo lahat dyan. Diba? Ang ganda ng Saranay Worldwide namin. O, ganun po yun. Within 2 years po na nagbabayad ng diretso at saka wala ka pang hindi na mababawasan ng 15%. Parang exclusive talaga. Kaya maganda talaga pag nag-member ka ng ng Saranay Worldwide. Yun lang yun. Okay, let's move on to the last one. Okay, dagiti amin na may sarek ti member iti bulan iti Mayo, maipakaammo nga marugyanan iti age limit ngag-membro dagiti awanin iti membro iti sket saanen nga nang ngat-ngatong yung 70 at awen na. Okay. Kami po, nag-screen po kami last May na Saranay, nag-screen po kami ng screening age. Kasi po, ayaw po namin, hindi po pwedeng i-member yung naghihingalo. Kung may alam nyo nung may sakit na, hindi po pwedeng i-member yon. Okay? Let's say for example, lung cancer or whatever. Anong klaseng cancer dyan o anong dyan. Basta sakit na, malugwaw or no. Hindi na pwedeng i-members ang isang member. Okay. And then, tag nito, yung screening age is 70 years old. Kung lumagpas na po sa 70, wag nyo na pong tatanggapin sa mga chapter nyo, ha? Hindi na po pwede. Hanggang 70 lang po tayo yung members. Kapag beneficiary, wala pong problema ang beneficiary. Kahit 200 years old, pwede pa rin po yan. Basta beneficiary lang po yon. Pero kapag yung mag-member, dyan po natin ini-screen is 70 years old lang po tayo. Hanggang 70 lang po tayo dyan. No? At importante po, hindi po pwedeng i-member ang may sakit na po na mga malubawan dyan. Diba? Ganun lang yon. Kasi dyan tayo magkakatalo. Malalaman din namin yan. Ganun lang yun. No? Huwag magme-member ng may mga sakit na, ha? Ganun lang po yun. So, approve of Board of Directors, Officers, and Admin, Saranay Worldwide Organization, the Magic 5. Inaprubahan po namin lahat to ng policy. Kaming 5 directors. Inano namin lahat, in-amendment namin to, policy namin. So, ito po lahat ng kalakaran ng policy natin. Siguro, i-ano ko yan, i-broadcast ko yan twice a month. I-repeat ko twice a month para yung mga bagong magme-members o at least maintindihan nila. Hindi lang yung hindi linggo-linggo kasi linggo-linggo nakakasawa rin kung yun ang topic natin, di ba? And then ngayon inaano ko rin po na kung meron tayong may patay, ila-live on the air interview ko na rin po yan. Kasama natin ang mga directors. Lagi po yan. So, halimbawa, pag may namatay na pamilya, kailangan din natin kausapin ng pamilya or yung members na nagpasina, kailangan natin i-live interview yan para mas maganda
ang kalakaran natin ng Saranay. At least alam natin ano naman ang kinamatay yung tao, ma-interview natin. Hindi naman sa nakikiisyoso, di ba? At least alam natin talaga na may namatay. Ganun lang yun. Hello, good evening to Director Annabel Ho. Alright. Directors, mabaling kayo ngayon the air? Yung the air kay man? Pero kata padasat nga tawagan da gitoy ko directors ko ta madingag ore boses lang madingag yun. Ngumne, ang ganda kita bot. Pero kayo ta padasan tayo Join na. Ay na, yan nyo. Hello. Good evening. Sabalian DJ. DJ sign mo gayang maring. Hana ka na ma-edit J kanak ka. Hello. Are you in the air now? Are you in the on the air kayo? Madam naman to nga pagtutungtong ngayon na kita signature na. Hala. At tatal na kayo man. Bautan kayo man. Umarigiyak na eh. Kasla dala dete ko Okay. Good evening. Sa ating lahat. Sa inyong lahat pala. Good afternoon sa amin. Okay. Kumablao kay Bunton Good morning sa atin. Good morning sa atin. I just woke up. Sorry. Oh, you just woke up. Okay. Ready? Yes. Yeah. So, kumablao kay Bunton Bumati kay Bunton Good evening, everyone. Apay, na-on the air ka ba, Betty? Ay na! Yes, naka-on there. Nang na matamana. Isardang Total, pinindot ko la. isardang niyo pwede kita kwayo. Isardang niyo. Everyone, ay na, mali, nagsabay ka pa, money for me. Yeah. Okay. Money for everybody. Okay. Do I need to go first? Money. Okay. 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 Okay, So, nakabsat na bigatyo, rabiiyo, kakabsat, asintaram na tayo Ilocano mareng. Okay. Okay, asintar, naragsak nga ang dawyo amin nga kasaranay. Daytoy ni katikabsat yung Annabel Tolento Hall of New York, USA. Sapay kumatan nasalunat tayo amin nga sangapada. Thank you. All right. Perfect ko din. Perfect. Okay. From Switzerland. Tantararan. Wala. Hello, naimbag na Rabi. Yung amin dita Asia. Rabi, bigat, aldaw, malam. Urayan magitarn mo Besi Jose. Agsasauni. Ay na. Naka-on the air kayo. Laglagi po nyo. Pasawi ka na talaga. La. Agsaukan maring Jo. Ay, nawanin na yung awana ko. Patay. Kami natin na. Namatay mo yung pilit nga. Dahil na masaranayan mo lang. Hello everyone. Kumusta kayo amin apo? Nalpas kayo mo lang nga nanganin. Saan pa? Ay, nawayan. Okay. Dahil titi po, grabe ako, makati. Sakat pa kami na direktor.
Ay na naragraksak kami apo. Sapay na kumatakas na kayo mat amin. Ay na! Amen. Kasla ka mo na! Amen! Kasla ka mo nagsaysayo tito ka mo maring Gina! Ay na. Ay, ang mumutin, no? Ay, ikngalik. Ay na! Let's move on to Director Director Josie Bagainchen. Na! Na. Aling juicy na pala nun. Agsauka na data magkalampag ti kaldero kala kutsara tabubram tamo besi mat. Ay na! Dati on the air mo magkabsat ka. Agsasaw ka man ko sumingit na ko. La agsao ka garudon, ikikang kagundawing agsaon bahagi mo na. Apay siya, ano na yan? Kagsao ka garudon. Ay, igning mata aminan ang madamang nagbuybuyang kabsatan niya ngay. Ay. Mataya, ang sakit tiyan ko kanya yung katalopak. Ay na, ako, Diyos ko. Ikikang tatapagkaman. Ay na, makaulaw kayo. Masabay kayo mat amin. Masaway kayo mo't amin. Ay na. Mga maring. Maring Madi, bagamon day good news sa'yo ka nakuwada ti kasaranay. Alaki, rugyan nyo. Ding-ding ganda kayo. Hangasyak ti mga iba. Kasaranay, good news, rinwanan ti, kanina rumati kay, nati bagamon. Si permit, registration, uwing kaya, nagipatak na sila niya po. Registration tayo sa na. Uwe, Organisasyon tayo. I-registration tayo kung na yung makakabsa. iso na rin sa good news, good news. La, manso, tira. Bagi yung matag ko. Birawin nyo mo. Sa kayo matag sa utat na kanina. Balmang nato yung muno mo. Okay. Kada permit tayo lang dalawang Tayo kung bang sangka. ada Chinese tata. Asawa ko kasi may bagyo nga dito. Sabi niya wala daw pasok, wala daw. Well, Presidente Ricardo, antay ko nga po kasi palubos ni Apo. What? Ay, say-saya. Isaranay. Hantay ito nga bubusan niya. Ibagay lang, amin na. Kung bakit may sinabi, taminting nga. 50 mo to nga, tiyang mo. Chaksam. Chaputom. Iwan may lunip. Oy! Dadaka-onder kayo hantay ang tutungtungan normal one. Tanaw to kayo Ay na! Yun siya, mama na nakarin siya. Sa bagay ko kwan, adekan na nakasarita mi dagiti tao nga talagang tultulong kada tayo kadating organisasyon that they are willing to help us in every ways. Nagbibideo ko kami ibirabi that I am very pleased to announce to you that our permit in Saranay organization, Directi Saranay, is coming soon. It's on the way. And thank you very much for your support. And we are 5 Directi Saranay directors are always happy to help you in everything that we can possible. That we're always there behind you in God's will, that we are always healthy, and as well as you are all healthy also. Pasensya kayo ta mas
At wala nga ang sarita sa English ta bigla na nga Ilocano. Nung kami na... Ipakat mo lang ta dati na susuro na Ilocano. Amin maring. Balbalitasan ko sa ang Ilocano naslakban. Ang try, hanap na. Kahit na lang Ilocano na ni Maring Kwa, ni Maring Madi, talaga nga na ito lang, na ito lang, na ito lang nan, ko naman. Natamkan si Ilocano na ni Bessie Madi ang kupay mauawatan. Buwan. And, Ilocano ang kuha, marmara. Buwan. Pareho ta. Marmara. But, thank you all to everyone, to our members. Niya, Ano naman ang Jo? na ito langan ko naman Naitulagan na. Imbis ko mga nailasagan na, kuna naman na ito langan. Tapos pa yun, akala mo ba, dumaan pa sa laman yun, eh, buto na agad. Ay na! Ay, tulangan. Buwan. Na, agbasa nagti kwa. Okay, kung natin ilalak damot si kayo. Ay na, rabin Ay niya na, ang director, kunada. Ay, tago na kayan, talaga naman Naragsak, hindi dagiti naman yung mga taga-Cagayan kung di direktor. ba na Very tawis. kung pag-sampid lang ang Ilocano doon sa Cagayan. Wow, good news talaga. Tayo na Ang bubus. talagang Wala ano na doon is pasilibig. pure ignorant. Yun ang Cagayano. Sige na, babay na. Director sa babay na. Ay na. Okay, bye-bye. Bye-bye. Directors mo. Bye-bye. Bye-bye. So, sila na. Ay, kung madi mo click agiin no na, damot apo, ngag sao, ang wari kahiyak da. Kasla na danuman nga to kakay na. Dagi jay, apo, dagi tay, Magic 5, Magic 4 lang tatantoy na niya. Magic 5 Directors, ti Saranay Worldwide. So, ganyan po ang gagawin natin kapag mayroon po tayong may patay na kailangan natin i-interview, i-ender lang po natin yan. At saka kung may mga problema kayo sa mga chapters nyo or ano pa man yan, during na nagsishow po ako, pwede po kayong pwede nyo pong itanong kung meron pa kayong hindi ka naintindihan sa mga policies natin. Meron po kaming mga GC na pa-presidente at saka pwede nyo pong itanong lahat yun. Hindi nyo po naintindihan, hindi po kayong magtanong. O pwede din po kayong mag-comments during our show, Saranay Show. That is every Friday, 9 p.m. Bileg, Saranay. Okay. Oras tayon, alas 10:25, kakabsat. Ket may sakit gudwa nga oras tayon. Then naibasak mo't amin nun, apo, naibasa ko na po lahat ng policies natin, ang form natin. So na-explain ko na rin po lahat sa inyo. So sana po sa susunod po na ulit na naman na show natin is nandyan na po naman kayo nakaantabay, na nanonood, or mag-share at saka mag-invite pa more mga kasaranay. Especially sa mga new members na hindi pa nila naiintindihan yung kalakaran ng policy natin. At least, kung nag-explain ako ng at least twice a month na i-explain ko to sa inyo sa policy, at least, maintindihan po nila lahat. Ganun yun. No? So, maraming salamat po lahat. Lahat po ng mga umantabay sa akin ngayong gabi, nakisama, naki-comments, yung mga hearts nyo dyan. Maraming salamat po lahat sa inyo. Mga tawanan, good evening, at naimbag nga rabi iyo amin, naimbag nga oras yung amin, kakabsat, gagayam ng kakabsat, Saranay Worldwide. Kaya nagyamayaman kami, nga Magic 5 Directors, iti kaadayo, iti sidong mi,
nga Magic 5 at dahil kayo nga nanayon nga makitakta ko nay kun nag-stay kayo kanya kami amin kun umad-ado tayo pa nga umad-ado kud sapay ko ikana tayo ti agnanayon nga salunat ni Apo nga namarswa nga agnanayon nga kirad ken pigsa iti inaldaw-aldaw lang Apo. So okay, good night everyone. Thank you. Maraming salamat sa ating lahat. Thank you very much. Mauding sunatak Apo.